Coke ba yung diet siya? Nag-diet ba? Oo. Diet. Oh. Light ano. Light. Yeah. Oh, okay. Light pa. Light ka, maniwala ka na. Let's race it. Salamat. Swerte yung ano. Swerte bakit na ba? Oo. Yeah? Yan. Kulang ba? Hindi tama na ako yan. Dami na. Yan. Oh. Meron pa ito. Oh. Okay na yan? Oo. Ang dami na dito. Masustansya rin. Ay, kunti oh. Nakatulong ako. Kasya Nakina. sa'yo? Tekaro. Wow. Ito. Kita mo. Oh. Wow, ganda. Wasabi na. Meron doon. Wow. Ganda. Saan mo nga? Yun, madali lang naman pala eh. Ayan. Wow. You see that? Ay ano ito yung yan, bakit iba yung tsura parang ano yata hindi mapula. Hindi ka parang sa Japan. Ito ba? Yung ano. Kain na tayo. Kain na tayo. Okay, kain na. Eh. Sausawan natin. Ito. Sausawan. Gusto mo ito ba sausawan? Sausawan. Okay. Gusto mo na. Yan ang wasabi yan. Hindi pa ako masyado magaling nito. Dahan. Ano ito? Kaya tig-isa lang nito. Paano yan? Sige lang. Ano yan? Kainin ko to. Hindi ko alam kung ano to. Ito. Sausa mo rito. Ah. Tuna? Ang sarap naman ng luto nito. Hindi, weakness ko talaga seafoods, guys. That's why. Oh, tikman mo. Hagi tayo. Sarap? Malasa? Yum. Sama. Uy. Kaluma-luma. Ah. Malagkit pala, malagkit. Malagkit na. Dahil punta kayo dito. Japanese food. Malagkit na, no? Sea urchin. Yum, yum, yum. Wow, so yummy sea urchin. Come. Come join me, guys. Hindi ko na siya pinakain. Kan? Kumaya. Ito naman. Oh, yum. Kaya lang itong green. Ewan ko, puputok sa ilong. Pumuputok sa ilong niya yung green. Yung wasabi.
Ano naman? Wow. You like it? Sariwang ano. Fresh na fresh talaga. You can taste the freshness of the seafood, guys. Wala kang pwedeng ireklamo. Ang sarap. So, the freshness is, you know, Japanese food. Mm. Ito naman. Sarap. Ano kasama? Salmon. Come. Makita ko ikaw. Kumain ako eh. Sarap, no? Ang laki ng nga ko. Ang laki ng bunganga ko, guys. Yum. Yummy. Hindi na nakaimik. Hindi na nakaimik sa sarap. Wow. Salted na pala ito, salted na. Ang sarap ng salmon roe. No? Yan. The salmon roe. Yan. Like caviar. Okay na. Kaya na tayo? Tuna. That is tuna. Tuna, no? Tuna. Ha? Hindi makontento ka kumain ka na. Okay. So, okay na. Ayoko nang magpakita. Kakain na ako. Babanat na. Ito, naubos na oh. Sarap. Naubos na niya, naubos na. Nasarapan siya ng gusto. Oh. My favorite seafood. Lagi na eh, ayaw na. Sudah ito eh. Sudah ito sana. Yan. Yung ano, seal cheese. Eh, nakala ka pa eh? Tapos may hill pa. Bakit ibang kulay niya mas magandang kulay ito? Pag abot sa Pilipinas, nabilasa na pala. Ha? Ayan. Thank you. This is the hill. Uy, masarap yan. Sarap-sarap yan talaga. Tikman mo. Oh, ayan. Ito ah. Oh, kumagat ka na. Ganun. Yun, yun, yun. I-arrange ko yung hindi ako marunong mag-toothpick. Hindi ako Ito ba yun? Ah, ito? Oo. Saan ko pa? Saan mo rin, parang magandang... Nabisa tayo niyan, di ba? Yan, madali lang. Yan. Diba? Sausawan to, boy. Sausaw mo ba yan? Ito, sawan. And you put like this. Hindi mo lalagyan ng ganyan? Nag-aaral pa guys, hindi pa marunong ito pero tingnan nyo, oh, pasado na. Oh, marunong na umipit. Oh, tira mo. Oh, Maulo na. ay, hindi. Ikaw na lang mamaya. Ito na lang kainin ko. Magpagsawa na muna ako nito bago ako mag-flight. Ah, oh. Subo ko Naulog malaki. na. Yan. Ah. Okay. Sarap. Kami. Sige, tampon. Ano yung... That is the hill. Eh,
Baliktad na. Sa Ilocano, igat. Diba? Japanese ito. Japanese na. Eh, ganun na rin yung Japanese na siya. matamis. Ikaw. Subuhan kita. Yan o. Subuhan kita. Ang sarap. Wow, ang bango na, ang sarap. Ah, Oh, good. Japanese man. Yan, meron din yan. smoky. Yan. Smoky siya, na sweet, and then hindi ko ma-express yung yumminess niya, guys. Dapat tikman nyo, pumunta kayo dito. Hindi ko ma-explain paano. Hindi ko maipakita kung gaano kasarap. Yan. Yum. Grabe, ang dami namin nakain. Tama na. Oh my God, thank you Lord God. Natagpuan namin ang masarap na pagkain dito sa anong tawag dito? Mitsukoshi Mall. Dito sa kanilang food court. Ayan oh, Itadaki Food Court. Nandito lang sila. Makita mo. At ayan, ang name nila. Bato kasi. Oh. Okay. Ayan, Wala, oh. kain. Ikaw ba? Konting wasabi yan. Wasabi, ayoko. Konti lang. Ayoko ng wasabi. Sa akin ito, ayaw ko na eh. Puputok ang ilong dyan. Okay na. Busog ka na. Okay. Yun ang naibalita namin about Mitsukoshi Mall. Ang pinaka matindi na experience sa mall na ito ay itong kainan na ito na never ko na-experience ng sarap. Ang sarap. Grabe.